Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi po, mga kuya, mga ate. Ito po ulit si Kuya Ray. Pagpatuloy natin ang mga sessions natin in regards with sa road to network security. So, yung first video po natin, wala masyado siyang hands-on, mga briefing lang siya. Hope na nagustuhan nyo. Ngayon, mag-deep dive na tayo sa pag-configure ng ating SIM, which is ang gagamitin natin ngayon is yung Splunk. Hopefully, na-download nyo na yung VirtualBox. Kung kailangan nyo uli ng tulong or kailangan nyo ng assistance how to install yung VirtualBox, panoorin natin po yung ginawa ni Kuya Jay na VirtualBox. Ito po yung link niya. So, para magkaroon tayo ng refresher on how to install it. Tsaka may mga tips and tricks din siyang sinabi in regards with kung anong network, kung anong NAT, Network Address Translation, kung anong difference ng bridge, and so forth. So, pagka medyo nalilito tayo pag-install nitong VirtualBox tsaka yung mga core components ng VirtualBox, panoorin lang po natin to. Yan. So, pangalawang step ang gagawin natin pagka na-setup na natin yung VirtualBox. Nakikita niyo po dito meron akong dalawang example lang. Use yung Kali Linux. And pag test meron akong old operating system which is Windows 7. So ang gagawin po natin first ang install natin itong Ubuntu operating system. Server po ang gagamitin natin para limited lang yung mga services tsaka mga application na load natin tsaka medyo siya mabilis. So, ang current operating system ko ngayon is Windows 10. So, ito pong VirtualBox na to is naka-load dito sa Windows 10 standalone. Hindi siya nakakonect sa any infrastructure, standalone po to. So, the next step na gagawin natin is mag-create tayo ngayon ng Ubuntu server natin. So, paano natin gagawin yan? So, ang first thing, after na-download nyo na yung Ubuntu, which is na ito yung link, ang pinili ko kung version is yung latest, yung 2204. Ito ang latest ng Ubuntu. Ito po ang latest ng Ubuntu, which is Ubuntu Server 2204.1. So, ito yung link, ubuntu.com/download server. Na-download ko na, meron akong old version ang gagamitin ko, which is okay naman. Ayan na natin. Ito ho yung gagamitin kong version, which is version 20, hindi 22. Okay naman to. Pang-test ng natin and pag-load ng Splunk. So, either or works kung gusto niyo yung 20.04 or itong latest 22.04. Okay. So, pag na-download nyo na, sa akin na-download ko na para hindi tayo mag-intay dito sa ating video. So, sinave ko na. Meron akong P drive. So, ito ho ang ilo-load natin dito sa ating virtual box manager. So, first step, ang gagawin natin, click tayo sa machine, click tayo ng new, lagay natin dito Splunk server. Ayan. Ito yung default kung saan i-set up yung mga virtual machines natin. So, hindi ko na papalitan yan. I'm just gonna use my default. So, yung mga iba, may mga other drives sila, pwede nilang i-save, change itong path na to. Pero just to make it parang straightforward sa atin, dyan ko na lang ilalagay. So, instead na Microsoft Windows, punta tayo sa Linux and piliin natin yung Ubuntu 64-bit. Ayan. So, meron na akong Splunk server na pangalan. Ito, default lang ang nilagay ko para hindi ako malito kung nasan sinisave yung virtual machines ko. Ang type po nito is Linux. And ang flavor niya or version is Ubuntu 64-bit. Yan. So, after na setup natin yan, click natin yung next.
Dito, since magiging Splunk server natin to, kung meron kayong extra memory sa system nyo, maganda ilagay natin na at least 4 gigs. Kung wala, 2, medyo okay na. Sample lang, kung hindi natin kaya, yung mga minimal na mga 8 gigs na mga system, siguro between 2 to 4 pwede na. So, para hindi masyado mabagal yung demo natin, ilalagay ko lang huto sa 4 gigs. So, lagyan natin 4096. So, meron tayong at least 4 gigs. Right? So, i-ano natin yan. Lagay natin yan ng 4 gigs. So, titingnan ko rin din yung memory ko kung kaya ba natin. Tinitingnan ko lang dito. Yeah, meron akong enough memory. So, kung gusto niyo makita yung meron pwede natin gawing system, nandito yung system info. Nandito lahat ng information, physical memory and stuff. So, I had quite enough. So, okay na po yan. So, lagyan lang natin sa 4096. Chinek ko lang kung okay kasi marami rin ako mga sa backend. Anyways, ito po, pagka setup natin ng memory, so 4 gigs. Again, kung wala kayo masyadong memory, if you can, lagay lang natin sa 2 gigs. So, 1024 times 2. Ilan po ang math natin. So, a virtual machine, magkikreate tayo ng new virtual hard disk na. So, i-virtualize na natin yung mga disk. Ito, same thing. Kung ano yung physical memory nyo, the same thing sa physical drive space. Kung meron kayong drive space, tignan lang po natin dito. So medyo sa akin wala naman pong problema, pero yung sa mga ate kuya natin dyan na medyo limited ang space nyo, just watch out na lang. Test lang naman natin to. Hindi tayo magko-collect ng maraming logs para ma-setup lang natin, ma-experience lang natin kung how we gonna go ahead and get our Splunk instance up and running. So pagkatapos po nyan, click natin create. Ito po yung tatlong different types na pwede nyong gamitin dito sa VirtualBox. VMDK, kung isi-share nyo to sa iba na merong VMware workstation or VMware instance, VMDK is yung common. So, VDI, Virtual Disk Image, kung ang yung mga kasama nyo, gusto nyo mga i-test o gusto nyo i-share, i-leave na lang natin sa VirtualBox. Ito another format to, VHD ng virtualization. Pero mag-stick na lang tayo sa VDI for now. And dynamically versus fixed size. Dynamically, kung maganda to lalo na kung limited yung disk space nyo. So, katulad ng sinabi dito, hindi niya mag-allocate siya. Halimbawa, lalagay natin sa 100 gigabyte na space, meron kayong natitirang 40. So, ang gagawin natin sa Splunk natin, kukunin natin yung 20 gig. Sa 20 gig na yun, hindi niya ikakat lahat ng 20 gig. Mag-allocate siya ng 20 gig, pero as marami ka nang nasa-save ng data, dun lang niya i-adjust niya virtually. So, yung fixed size, talagang sinasabi mo sa software, sa ating VirtualBox, nope, kahit na anong mayari, kahit na wala akong masyadong data, wala akong masyadong kinokollect, bigyan mo ako ng 20 gig na hard drive space. So, yun ang big difference niya. Personally, ginagamit ko dynamically allocated para hindi setup kagad yung bawas kagad. So, kumbaga. So, lalo na kung hindi naman for production, pang testing lang. So, dynamically allocated is good. So, 10 gig is masyadong maliit. So, gawin natin to ng siguro, lagay lang natin na 100 for now kasi magkakaroon tayo ng demo, magko-collect tayo. So, ng mga iba't ibang logs will show you kung ano pang pwede natin maging logs. Lalagyan ko na lang to ng 200
for now. Again, dun sa kuya ate na hindi kayo masyadong yung hard drive space nyo is not enough, don't worry about this for now. Pwede natin gawin 100 and then we'll just change it as we move along. Or pag nagkaroon na kayo ng medyo malaking hard drive space, after this session, matututunan nyo na kung paano mag-allocate ng space and so forth. So, create natin siya, 200 gig. So, okay na. So, meron nakikita nyo dito sa left, meron na tayong Splunk server. So, the next step, right-click lang tayo, tas settings. After ng settings, dito sa system, ang processor usually default isa. So, I would recommend na gamitin natin at least 2 CPU. Meron akong 16, so hindi naman magiging problema. Pero lagay lang natin sa 2 for now. Kasi kung 1 CPU lang, medyo mabagal po talaga ang process niya. Again, this is based sa hardware, physical hardware limitation ng inyong system. So, motherboard, tanggalin natin yung floppy para hindi niya na hinahanap. Every time mag-boot. Sa display, wala po tayo masyadong gagawin dyan. Sa storage, nandito na. Dito, natatandaan niyo yung ISO natin na Ubuntu na dinownload nyo. Ito ang gagawin natin. So, dito ho sa empty na to, na blue na icon, ito yung CD natin. Kumbaga, virtual disk or virtual CD-ROM drive. Gagawin po natin, pag na-highlight na natin yung empty, ima-mount natin yung ating Ubuntu server dito. Para pag turn on natin itong VirtualBox, magbo-boot na siya sa Ubuntu server setup. So, hanapin natin yung file natin sa akin. Nandito siya sa Ubuntu. And then, ito po yung version na pinag-usapan natin kanina. So, I'm gonna be using Ubuntu 20.04.3. So, click natin open. So, yun. Nag-map na siya doon. Then audio, we'll just leave it the way it is for now. Sa network, ito yung binanggit ko kanina, yung difference in network. Hindi natin gagamitin yung NAT kasi ang magiging connection natin is gusto natin nasa the same network. Yung Ubuntu instance natin, which magkakaroon ng Splunk, pati yung operating system ko ngayon para hindi tayo mahirapan mag-access nitong Splunk application. So, the default is not, ang gagawin natin is bridge. Bridge meaning kung ano yung IP address ko ngayon, which is itong 172, magkakaroon din siya ng IP address ng 172 pagka-bridge natin. Kasi pag nilagay ko yan sa NAT, yung default, magkakaroon siya ng 192.168 na IP na hindi tayo makaka-connect sa Splunk instance natin via network. Sa console lang parate, which is mahihirapan tayo mag-setup and mag-push ng log sa Splunk. So again, sa network, gawin po natin bridge and USB. Okay na po yan. Shared folders, wala na. So, yun lang setup natin. Okay? So, general, wala. System, nilagay natin ng 4 gigs. Tinanggal natin yung floppy. Processor, in-increase natin ng 2. Display, wala. Storage, minap natin yung Ubuntu ISO natin na dinownload natin sa Ubuntu website. Minap natin yung 20.04 version. And then sa network, change natin from NAT to bridge adapter. Yan po. So, click natin OK. Ngayon, ready na tayo. So, tingnan natin. Click natin yung start. Natin pag nag-load na siya. Close lang natin to para medyo pagka nag-setup, medyo yung screen natin. Yan po, nag-load ng ating Ubuntu. And medyo mabagal lang siya ng konti kasi in-extract nyo na yung ISO file. So, while this one is loading, ipapause ko muna. And then but don't worry, i-guide ko kayo sa mga steps pag-install ng ating basic Ubuntu server. So, po kayo maglala. Kung gusto niyo lang i-forward, just go ahead and forward.
Pero may mga instance dito na medyo matagal naglo-load siya. It's gonna take some time katulad ng sinabi nito ng ating operating system. I'll make sure na step by step wala tayong may skip para walang issue yung ating server. So ayan po mga ating mga kuya, nag-load ng ating Ubuntu. So pagka makikita nyo na nandito tayo sa part ng yung first step para ma-set up natin ang ating Ubuntu server. So manonotice nyo yung mouse is wala, hindi mo na gumagana kasi hindi pa naloload ang ating mga drivers. So wag po kayo maglala. Medyo just bear with me kasi ang gagamitin natin ngayon puro mga keyboard na lang muna, which is good din kasi mahasa tayo mga ating mga kuya na mag Linux command line or CLI. Okay? So gamitin lang natin yung up arrow natin dito kung para maayos natin ang ating mga ating setup. So ito po, ginagamit ko lang yung arrow key sa keyboard. Ayan. Pag medyo nawawala, hindi siya gumagana or yung mouse nyo is para nalalak, sa VirtualBox po ang gamitin natin. Ang default key is control. Yung right control keypad doon sa keyboard natin. So pag medyo na-stuck, press nyo lang yun, tas click lang uli kayo dito sa console natin. Hindi ko lang maano dahil yung mouse din pagka nilalagay ko na sa console nawawala, which is na active na dun sa loob. So ganun lang pong gawin natin. So lagyan lang natin ho na English. Okay na yan. I-update na rin natin. Make sure na meron kayo internet habang sineset up para hindi tayo mahirapang mag-load ng mga drivers. So basic drivers lang ang kailangan natin. Hindi natin kailangan ng fancy video card, sound, yung mga yan. So i-update na natin sa ating installer para wala tayong maging issue. Para habang nag-update siya, dito nyo malalaman kung okay yung internet connection natin based dun sa setup na ginawa natin. Remember po yung naring tsaka yung bridge. Diba? So pagka nag-skip siya rito, ibig sabihin meron tayong konting problema. Yung system natin, itong server natin na ginawa, hindi nakakonect sa internet. So pagka nakita niyo nagda-download, okay na yan. So ngayon magda-download siya. Medyo mahaba din to. So 21.69 megs ang kailangan. Pero pagka depende naman po sa internet nyo. Ngayon nag-load na kagad. Mabilis naman. So tsaka yung version na ginamit natin, it's not too old ba? Hindi masyadong luma para sa mga update na kailangan natin. So moving forward, ito na tayo. Layout is English. Yung keyboard, we'll just leave it na default para hindi tayo wala tayong masyadong issue. So click, i-highlight natin yung done. Again, ginagamit ko po yung aking keys sa keyboard, yung up, down arrow sa keyboard ko. So we'll just highlight itong done. Press natin enter. Na-apply na yung config. Ubuntu server. Hindi na natin kailangan third party kasi test server lang naman nga. Tsaka para medyo mabilis ang pag-setup na natin sa mga susunod na step. So enter ulit dito. Dito lililive lang natin na DHCP. So kita nyo ngayon 172.16.70.101. So kanina yung pinakita natin, ang IP address natin is 172.16.70.105. Ito 101. So kumbaga nilagay natin tong Splunk server natin sa the same switch. So medyo out of scope po ng Ubuntu server natin, pero dito natin ma-verify na magkaka-connect itong dalawang, yung computer natin, ito, tsaka itong Ubuntu server natin para pag-access natin ng Splunk, hindi tayo masyado mahirapan. Okay, minimize ko lang to. And then from here, okay na yan. Lalagay lang natin sa done. Wala tayong proxy server, so dire-diretso tayo sa internet. Click natin done. Ayan, default lang. Wala po tayong pinapalitan.
So, done ulit. And then here, bine-verify lang yung ating hard drive. So, down arrow lang po tayo dito. Wala na tayong kailangang i-custom setup. Click natin uli ang done. And then, ito yung partition ng ating Ubuntu, a Linux Ubuntu server. So, we'll just leave it sa auto partition para hindi tayo masyado mahirapan mag-troubleshoot. Done. Ko-confirm nila. Ako confirm ng Ubuntu natin. Sigurado na ba tayo? Wala na tayong kailangan palitin. Okay na. Down arrow lang tayo. And then continue. Lagay ko lang dito is yung lalagay ko na lang yung default. adm_sys. Ang pangalan ng server gagawin na lang natin na Splunk server. Username, gamitin ko na lang ulit itong generic natin. Ang password, remember, tandaan nyo po yung password na lalagay nyo dahil pagka nakalimutan po natin, medyo it's possible naman na ma-reset natin. Pero mas maganda na isulat natin somewhere. Hopefully you guys are taking notes din para pagka you need to go back na, ano ba yung setup na ginawa namin for this? You have something to fall back on. Kaya importante na magte-take tayo ng notes. Ano po? So, password, lalagay lang natin yung default na password natin na PASSWRD, all lowercase PASSWRD. Super secret na password natin. So, para madali lang. Okay? Pag na-setup nyo na, click done. Ito kailangan natin ng OpenSSH kasi para pag nag-move tayo ng files, hindi tayo gagamit ng console. Console meaning ito po, itong VirtualBox console natin. Kasi pag hindi tayo nag-SSH or gumamit ng parang terminal to connect dito sa ating server, mahirap mag-navigate through this console. Kaya mas maganda na, lalo na mga Linux, hindi katulad ng Windows, meron siyang RDP. Since command line or CLI, i-set up po natin ang ating OpenSSH server. So, dito, pagka gusto natin i-highlight or i-check, spacebar lang natin dito. Wala tayong SSH identity. And then, down arrow hanggang sa done. So, ang ginawa lang po natin, X tayo dito or highlight natin na gusto natin ma-install ang OpenSSH server. And then, down arrow sa done. And wala na tayo masyadong kailangan dito. Mga other applications to na which hindi naman natin kailangan for now. Down arrow tayo hanggang dito sa done. Enter ulit. So yan, nag-install na siya. So hopefully po na pagkakailangan nyo lang balikan, just rewind yung video natin pagka medyo napabilis yung pag-explain ko. And then ipapause ko ulit to kasi medyo ilang minutes din to para hindi tayo masyado maghintay. And then click lang po ulit tayo sa susunod na video. Mga ate, kuya, ito na, natapos na yung ating installation ng Ubuntu. So, kita nyo naman dito na naka-setup na lahat, everything else. So now, mag-reboot na lang tayo. So, tab, reboot now. So, i-unmount lang yung CD-ROM, and then it's gonna go ahead and mag-boot na siya sa process natin. Startup na yung mga pre- and post-config from network services, yung mga drivers, and so forth. So, hintay lang po natin na mag-boot na natin. So, ayan, medyo okay na. Okay. So, adm_sys, yung password na nilagay natin, kung change yung password. Hope natandaan nyo yung password na nilagay nyo. So, yun, nakalagi na tayo. So, ngayon, the next step kasi this is gonna be yung server natin. Nakikita natin na ang address natin ngayon dito, tinype ko po IP-ADDR is 172.16.70.101. Ayan, nakalagay. Yung nakita natin, medyo yung mouse hindi masyadong nag-ano. Pero, kung titignan po natin yung line number 2, ENP 0S3.
Nakikita natin iNet is 172.16.70.101/24. Yan po ang IP address natin. So, several checks. Tingnan natin yung gateway ko is 172.16.70.1 para makita lang natin na okay yung network connection natin. So, nakarating ako sa gateway. After po ng gateway natin, tingnan natin kung makakaping ako all the way sa internet. So, ang common na nagre-reply sa ICMP or ping, para makita natin na kung magda-download tayo ng software, hindi tayo mahihirapan, is Google IP. Madalas ko po ito ginagamit, 8.8.8. Pag nag-ping po siya ng katulad ng ganyan, ibig sabihin na meron tayong connection all the way outside. Ito po ang one of the ways to figure out na meron ba tayong internet connectivity, hindi lang sa loob ng local area network natin, kumbaga. So, pwede rin tayong tignan lang natin kung merong NS lookup or kung pwede. Ayan. NS lookup is heavy to gumagamit po to ng dynamic name resolution para makita natin kung pwede ba tayo magpunta ng google.com kasi change niya yung name resolution from IP katulad na nakikita natin sa 8.8.8 to name. So, tingnan natin kung okay din itong DNS natin. Nakalagay, nakita nyo, DNS Google. So, okay naman tayo. So, i-reverse din natin. Mag-reverse lookup tayo para okay. So, makita natin DNS, meron tayong IPv4. At the same time, meron din tayong IPv6. So, yan po. Medyo okay na tayo. Second step, para hindi natin i-ano to ng tinatawag natin ng DHCP, which is na pagkakasiho DHCP, list lang ang IP address natin para yung mga IP address natin sa router natin, sa bahay natin, sa ISP natin. Pag halimbawa nagkaroon ng brownout, nagkaroon ng outage, or nag-reset yung list natin, yung IP address natin ng router na babago. Pag meron po tayong application, kailangan static ang IP address natin, meaning hindi siya nagpapalit. So, lalo na ngayon ilalagay natin yung Splunk server natin, gusto natin maging static to. I-turn off man natin itong virtual system natin, pag turn on uli natin na after few days or about a week, dahil di naman natin hindi natin kailangan mag-practice, yun pa rin yung IP address niya as long as nasa same network kayo. Diba? So, ito pong gagawin natin. So, merong area sa Linux na pwede na, lalo na sa Ubuntu, magsa-sign in lang po tayo ng administrator para makamake tayo ng changes. Medyo beyond po sa scope to ng Linux or dito sa Splunk natin, pero meron tayong regular user. Nakita nyo, nag-change siya from $sign to $sign. Tapos nakalagay root at Splunk. Right? Kasi ang hostname natin is Splunk, and then ang login natin ngayon is root. Pagka wala tayong admin privileges, ang login ko is admin sys. Yung nakita nyo yung difference. Pero to, wala siyang masyadong access. Talagang basic, parang user access lang siya. Pero pagka ginamit na natin ito, nakikita natin meron tayong admin privileges o sinasabi nating God mode. Meaning na kahit anong gawin natin, allowed siya. Kaya careful ho tayo sa mga ganito dahil isang pagkakamali lang natin, hindi siya katulad ng Windows sa mga non-Linux user natin po dyan ng mga kuya ate, madali natin mabibreak ang system. Ang good part is meron tayong nasa virtual machine tayo. Ang virtual machine, ang maganda sa virtual machine po is pwede tayo mag-take ng snapshot. So, pag nag-make na tayo ng changes, halimbawa yan, bago ako mag-make ng changes, everything's working the way supposed to be, magte-take muna ako ng snapshot, tapos lagyan natin base image. Para pag something happen, pwede tayo mag-revert in time, which is na maganda, di ba? Kasi hindi katulad ng normal physical drive. Pagka nasira na natin or something happen, uulitin na naman natin sila. Ang advantage po ng virtualization is we can go back dun sa mga snapshot natin. So, katulad nito, pwede tayong bumalik sa snapshot
meron tayong pakikita nyo na ngayon, current, pwede tayong bumalik dito. Pwede nating i-take, ibalik itong snapshot na to. In due time. Normally, nag-ano ko ng snapshot, siguro at least twice. Depende rin. Again, this is going back sa ano natin, sa hardware specs natin. Lalo na kung ang drive natin is hindi masyado malaki. Although snapshot is not, hindi naman po siya masyado. Depende lang sa size ng hard drive natin. So, nagre-rely po, again, ang snapshot sa space ng hard drive natin. Okay. So, ngayon, mag-move on na tayo dun sa paano natin change from DHCP address to static IP. So, sa Ubuntu, pupunta po tayo sa etc. Right? And then, ang lahat ng nandito is yung old Linux, or not old, like the CentOS, nasa etc. Tapos sysconfig. Pero sa Ubuntu, nandito siya sa netplan. Right? So, kung isa lang ang ating NIC card or network interface card, makakita lang tayo ng isang YAML or .yaml file. So, medyo e-edit ho natin to kung gusto natin makita kung ano yung nandoon sa loob. Tingnan nyo ho, nakalagay dyan. DHCP4, which stands for DHCP IPv4, is true. So, papalitan ho natin yan. Paano natin gawin? I-edit ho natin itong file na to na using common text editor sa Linux. Kaya maganda ho sa Linux kasi basic editor lang kailangan nyo. Pagka VI ang common. Marami po mga text editor dyan. Merong Vim and so forth. So, gamitin ho natin to. So, again, medyo sa mga ati kuya na hindi pa sanay, gamitin ho natin yung arrow keys natin to, up and down arrows lang dito. Ang first line na papalitan natin itong DHCP. Para mag-edit tayo, itatype natin ang letter I sa keyboard. Makikita nyo yun, di ba, sa bottom left. Insert, meaning pwede tayo mag-edit. Kung wala yung insert na yan, hindi tayo pwede mag-edit. So, I cannot type anything here. Diba? So, exit ko lang para maliwanag po. So, again, para mag-start tayong edit, palitan natin to ng false. So, para ma-turn off ang DHCP. Better yet, ito po yung your version no. Right? So, and then, punta ho tayo dito sa baba. Lalagyan natin siya. After ng version 2, lagyan natin siya ng ADDR address, ERESS. So, magiging network address natin is addresses, just to make sure na tama yung ano natin para hindi tayo magkamali. Lagay lang natin dito na tag or dash space. Ang gagamitin ko pong IP space is yung sa network ko, which is na 172.16.70.99. So, ito po medyo, hopefully hindi masyadong confusing. Sa network ko, meron akong pool ng DHCP. So, yung hindi nasa DHCP range, pwede kong gamitin. Ang .99 po, which is to, hindi siya kasama sa range. Again, medyo beyond po ng scope to. Para malaman natin kung ano yung DHCP scope natin, kailangan natin mag-login sa router natin kung meron kayong mga linksys and stuff sa bahay. But sometimes yung mga SOHO or small office home network na mga router, hindi siya picky pag naglalagay ng static IP address kung ano yung DHCP nyo. Halimbawa, kanina meron akong 171, I could possibly use that. Pero depende po. Yung mga Sonic Wall or Linksys, iba-iba akong model. Nilagay natin dito ng subnet na /24. Kasi ang subnet ko is 255.255.255.0. Then, enter din tayo dito. Lagay natin ng gateway. Magiging gateway po natin is 172. Ito, again, gateway ko po ito sa bahay. So, majority sa inyo, baka gumagamit kayo yung 192.168.1.1 or 192.168.10. Yun po mga common. And so, and then, ang last
is gagawin natin to name servers, which is sa dito sa Ubuntu, DNS servers po ang tawag nito. Yung kaninang ginawa natin na meron tayong resolution, NSLookup. So, name servers, ipo-point ko na lang dun sa Google natin kanina para madali. So, lagay natin addresses. Gamitin natin ang Google DNS 8.8.8 and yung GTE 1.1.1.1. Okay. So, I'll leave it ng a few seconds here para makita natin yung setup. Again, yung addresses na entry ko, this might vary sa network nyo. Pero yung DHCP4, we'll put that as no. Gateway, again, depende sa network nyo. Yung name servers, addresses, default po yan. Pwede nyo gamitin yan. Open din yan sa atin dyan sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas. And then, worldwide. So, you can access, you can use Google's DNS para medyo mas mabilis ng konti. Okay. So, pag natapos po tayo dito, escape, shift ZC para makalabas tayo. Na-save na. Basahin uli natin kung nag-take effect. So, meron na tayong address ng 172.16.70.99/24 gateway.1 and Google DNS servers 4.8 and 4.1. Para ma-apply po natin to, ang gagawin natin net plan, apply, then enter. Merong mali. So, tignan ho natin yan. Unknown key addresses. Baka mali yung spelling ho natin. I-correct natin yan. So, 192.160. Tignan natin. Baka mali ang pagkakaspell natin. ADDRESS. ADDRESSES. Baka ganito lang. Tingnan natin kung tama. Minsan alam nyo po yung mga Linux address natin. ADDRESSES. Name servers gateway. May kulang po tayo. Nakalimutan natin kasi IPv4. Tingnan mo natin ito kung gagana ha. Addresses. Tingnan natin, i-fix lang ho natin to ha. Baka hindi na pwede yung addresses kasi yan po yung alam natin dati. Tingnan lang po natin. Tingnan ho natin at tinitignan lang natin dito kung tama ito. Baka yung mga tabs natin is mali. So, gawin natin ho ito. Lagay natin, baka kailangan natin i-space. Ito. Kasi baka yung tab natin, yung Ethernet ho natin is ito, ENP0S3. Baka hindi niya nababasa dahil sa numbering natin or sa tab natin. Name servers, ilagay po natin dito ang name servers para maayos natin. So, gateway for natin name servers, address, ADDRESSES. So, tingnan po natin to kung papayag na si Ubuntu natin. So, escape, shift Z. Basahin uli natin. Inconsistent address naman. Tama lang po natin. So, so medyo naayos na natin kanina. Baka ayaw lang niya yung mga versioning natin, addresses.
natin gateway for name servers. Tanggalin na natin itong DHCP natin para hindi siya confusing. Version 2 Ethernet address. Meron namang space tayo dito. Insert gateway for name servers. Okay, tingnan natin Ethernets. Okay naman, version 2 addresses. Minsan nasa tab lang po talaga dahil the way it reads it sometimes medyo magulo eh. Tingnan natin gateway, tama naman ang linya natin. In addresses. Tingnan natin uli let apply. Inconsistent indentation of addresses. So yung indentation ho natin is mali din. So baka kailangan niya ng iusog natin ito ng konti. Hopefully pumayag na. Sobra-sobra siguro yung ating indentation. Okay, mukhang nahuhuli natin mali pa rin. So tingnan ho natin dito para maayos natin. Yan lang po mahirap kapag sa mga Linux na ganyan. Konting indentation lang natin is medyo nakakalito po. So ganito na lang gawin natin. So guhin natin to. Pag nag-delete po ako ng one line, DD lang ginagamit ko. Huwag po kayo lalaki, kinopya ko na to para ayusin natin lahat ng ating indentation. Para alam natin ang bilang para hindi yung makakalito. Hindi naman po convoluted to or hindi masyado sometimes nakakalito rin kasi ang Linux kasi flat file lang po siya, hindi katulad ng Windows or ng yung mga Mac and Windows operating system natin, although Mac can vary. Kaya medyo flat file lang kasi siya. Pagka mali po yung indentation natin or yung tabbing, hindi niya nababasa, ni-skip niya yung line. So yun po ang nangyayari ngayon. So gawin natin to. Pagkatapos po ng network, ilagay natin ang ating, ayun, nag-version na siya. So minsan binibigyan tayo ng hint. At least maganda color coded, minsan mahirap yung ating Ethernets. Lagay natin to space, tapos lagay natin, indent natin tong address. Should lagay natin dyan yung sinabi niya. So sundan na lang ho natin yung pag-tab natin kung tama. Pati sa gateway ay tama natin sa address. Yep, gateway name servers, lagay natin siya sa tapat ng gateway. Pag hindi ho gumana to, ang gagawin natin is maghahanap ako ng another Linux box natin para tama siya. Meron dito, I don't think this is necessary, but just in case, we'll put yung kanyang version natin.
natin kung papasa tayo. Inconsistent na naman. Maayos din po natin to. Huwag po tayo mag-alala. Mga indentation lang naman yan. Minsan nasosobrahan tayo ng kaka-indent. Ang gagawin po natin pagka if this gumana na, ililive ko ng few seconds para makita natin yung tamang indentation na ating net plan, which is the network, yung settings po natin. Huwag lang natin name servers. Yan. Hopefully gumana. Kung hindi, hahanap po ako ng yun. Okay na. So, ulitin po natin. Ito ho yung nasa indent lang talaga. It doesn't mean na meron tayong maling ginawa. Ang pagkakamali lang talaga natin is the way it's reading itong line by line. Baka sumusobra or kumukulang, kaya medyo picky ang ating Ubuntu. Ayan po ang tamang setup. So, iwan ko po ng few seconds. So, again, pagka nakakuha kayo ng ganyang indentation issue, ang maganda, bago natin ma-apply, nag-check siya, which is, in a way, it's kind of good. Para, pag restart natin ng system natin, hindi tayo masyadong mahirapan. So, tignan ho natin ulit kanina. Yung address natin is 171. I believe ngayon is 172.16.17.99. Check ho uli natin kung tama ba yung network setting natin. Pipink yung gateway, okay naman po. So, ping uli natin yung Google natin, 8.8.8. Ayos na po. So, yun. Okay na, mga kuya, mga ate. So, ngayon meron na tayo. Ano bang susunod sa... Ang gagawin ko uli, magte-take uli ako ng snapshot, or, kasi meron naman tayong snapshot na isa, i-save muna natin ulit itong snapshot ko. Ang, may tanong, ano bang baseline pag snapshot? Again, sa hardware, sa space po ng hard drive natin. Sa akin, personally, ginagawa ko dalawang snapshot. Pero parang meron akong in-between. Diba? Meron akong base, tapos yung pangalawa ko, bago ako mag-install ng another application or mag-configure, para lagay ko dito snapshot to re-IP system. Static lang lalagay natin. Para, just in case na gusto kong bumalik sa DHCP, pwede akong bumalik sa base, which is DHCP, para wala na akong gagawin. Wala na akong mga type. Tapos yung pangalawa, na snapshot number 2 natin, nasa static siya. So, okay. Yung susunod po natin na, again, ang recap natin, nag-install tayo ng Ubuntu, nag-set up tayo ng static IP address, meron tayong mga checks na tinignan sa network side, gateway, DNS, and so forth. So, last check natin, ang gagawin natin, kung okay yung DNS resolution natin, which is good. So, pwede huli tayo gumawa ng NS lookup, which is google.com. Yun, okay na po. So, meaning we have internet access. Ang next step natin is mag-grab tayo ng configuration from Splunk. I-install natin ang ating Splunk server using ang address natin ng 172.16.70.99. Yan po. So again, sa susunod nating segment within dito sa session rin natin is installing our Splunk instance. Ang ating mga kuya. So now na ready na natin, na configure na natin yung Ubuntu server natin. Before na download tayo ng package natin sa Splunk, before we configure yung Splunk instance natin, small tweaks para turo din namin sa inyo what's the best way na ina-access ang mga Linux servers natin. So, merong program na, or terminal program, na tawag na PuTTY, P-U-T-T-Y. So, ito ho yung link.
So, pwede rin kayo mag-google nyo lang PuTTY download or download PuTTY. Ang latest version niya 7.8. Free din po ito. Hindi natin kailangan talaga mag-download ng MSI installer. But if you want to, para naka-download na siya. Ang ginagamit natin madalas is yung portable na exe niya. So, kung meron kayong ARM, or 30-bit or 64, ito lang kailangan natin. So, portable lang ho ito. Hindi na natin kailangan install like what you see here. Pati application na siya. Tapos, pagka din-download nyo, lagay nyo lang sa desktop nyo. Katulad nitong nilagay ko lang siya sa programs ko. Nandiyan lang siya PuTTY. You can put it sa sa desktop nyo. It's very minimal lang. Hindi siya masyadong malaki. So, again, ito yung ang link niya. Or pagka medyo mahaba, ang dali lang naman ng yan, PuTTY download. Ito na yung putty.org. Makikita nyo download PuTTY. And then it's gonna take you the same link na nandoon sa atin kanina. And then download nyo lang yung latest version. So, pag na-download nyo na yan, magkakaroon kayo ng PuTTY. Lalagay ko na to sa taskbar natin para hindi natin i-open every single time or hahanapin. So, pag na-open yan, ganyan lang itsura niya. And para makakonect tayo from our PuTTY para magkaroon tayo ng terminal session na tinatawag natin. And ito, ang maganda rin dito kasi SSH is port 22, TCP 22. Hindi siya telnet, meaning na secure ang port natin nito or encrypted siya. Hindi katulad ng telnet, pagka nagla-login ka sa server na using the telnet protocol, nasa clear siya, meaning nakikita lahat ng traffic from you tsaka doon sa server, including yung username and password natin. Kaya, as much as possible, hindi natin i-on ang telnet dito sa server. And ang default connection natin, if you remember, nung nagko-configure tayo ng Ubuntu server natin, nag-check tayo sa OpenSSH. Ito po yung protocol na yan, which is na SSH is port 22 dito sa server natin. So, question natin, paano ngayon ako magkoconnect? So, di ba pinalitan natin yung IP natin? Ang IP natin ngayon dito sa server natin is 172.16.70.99. Ang gagawin natin, pa-plugin natin itong IP address natin ng ating Splunk server or going to be Splunk server 172.16.70.99. So, lagyan lang natin ng para ma-save na natin so we don't have to keep, para hindi tayo mag-type every single time. Lagay natin na Splunk Ubuntu server. Tag lang naman ho yan para, tapos click save, para every single time nandoon na yung IP address natin. Pag open natin dito, makikita natin, initial lang to, nag-initiate siya ng fingerprint sa server and a client. Accept lang natin dito. Pag na-accept natin, kung ano yung login account natin, the same thing din as yung password natin. Ayan. So, pwede na nating i-minimize to. Ang maganda rin dito, one of the advantage na to, pwede tayo mag-copy and paste from the website, ipipaste natin. Kasi sometimes, pwede rin naman dito, kaya lang you have to install a lot of tools, itong guest edition image, which tuturo din namin sa inyo para mag-drag and drop kayo. But sometimes, medyo flaky siya. Minsan nawawala lang siya. So, having this kind of setup, medyo madali siyang gawin, lalo na yun nga pag magka-copy, and then we're gonna show you din kung paano mag-move ng files from dito sa Windows box natin papunta sa Linux server natin. Okay, yan po. So, the next piece, so ngayon naka-SSH na tayo, minimize lang natin to, lagay lang natin yan dito sa background. Alright. So ngayon, hopefully naka-register na kayo sa Splunk website. Ako, meron na akong login. So, the next step, pag naka-register na kayo, makikita niyo malaking logo nila sa top right-hand side, which is Free Splunk. Click natin to. Mga trial to, pero ang maganda sa trial nila is 6 months ang trial nila. So, mayroon tayong
time, maraming time para mag-aral, matutunan ng Splunk. So, ang dami nilang resources and magaganda mga resources nila. Although hindi lahat ng training nila is free, pero tuturo din namin sa inyo beyond doon sa itinuturo namin ngayon is through Splunk directly para makita nyo, and then hopefully you gain a lot of experience using Splunk. Worldwide na rin ang Splunk, maraming gumagamit like yung initial video natin sa intro. So anyways, pagka nakaklik nyo na yung Splunk, magkano tayo ng trial, tingnan natin. Pero cloud trial to, ang gawin natin is kuha tayo ng Splunk Enterprise. So kasi yung cloud, medyo gagamitin natin yung cloud nila. So again, products, punta tayo sa Splunk Enterprise. Andito na kayo, tas free trial. Ayan ho yung link kung medyo nalito kayo. Pagka login nyo, punta kayo dito sa link na yan, splunk.com, ENUS download Splunk Enterprise HTM. So ngayon, here, ito yung page. Ang latest version nila ngayon is 9.0.1 sa Enterprise. So ngayon, 60 days, sorry. I believe I said 6 months, pero 60 days, lahat ng mga features niya available. So, mag-take advantage tayo rito to learn as much as we can. Kung hindi, magkakaroon ka ng babagsak siya sa, I believe, 5 megs a day. Medyo yung mga features, mag-stop na siya. So, let's take advantage itong 60 days na trial na. 2 months din. Believe kaya nasabi ko 6 months siguro nung araw na nag-start sila, 6 months. Pero I believe ngayon 60 days na lang. Anyways, ito yung package natin. Since meron tayong Ubuntu, ito yung ang architecture natin, which is alam natin it's Ubuntu, right? Ang gagawin natin is click tayo sa Linux. So, ang download natin is itong 64-bit na Debian. Right? So, click ho natin. Pagka na-download yan, kiklik natin. Pero magda-download to dito. Right? Merong hint dito na para hindi na natin ida-download sa PC natin, dito sa Windows natin, tapos ita-transfer pa natin yung package dito sa instance natin sa server. So, medyo yung trick na pwede natin gawin dito, okay, click natin is download now. Kaso pupunta siya sa thank you stuff nila. Dito ang gagawin natin, imbes na isa-save natin dito, ka-cancel natin dito. Right? So, ang gagawin natin itong command line wget para diretso na nating i-download dito. Di ba? Meron na tayong internet dito, yung kinest natin sa Google man before. So, may mga probably question tayo, but hindi na lang natin i-download dito? Even though hindi siya graphical user interface like ito, pwede ba nating i-download sa Linux? Pwede. Ang gagamitin natin program itong command line wget. Pag kinlik natin itong command line wget, kokopyahin lang natin lahat to. So, make sure copy nyo from end to end or Control A sa keyboard para ma-highlight na, tapos Control C para ma-save natin sa clipboard. So, bago natin i-paste dito, tingnan natin kung nasa saan yung natin. So, nandiyan sa ang gagawin natin, i-download natin dito, right-click, and then, i-enter lang natin. So, ayan, tignan nyo. Pwede na natin ma-download. Instead na download natin sa Windows box natin, tapos ito, transfer pa natin sa server natin, direkta na natin i-download dito. Alright, so, ayan po. So, ngayon, na-download na natin. Tignan natin kung ayan na. So, meron na tayong na-download na natin Splunk. So, anong next step? So, next step natin, i-install na natin siya. So, hold on lang tayo. I-minimize ko lang itong mga windows natin para medyo malinis. Hindi nakakalito ang ating screen. So, minimize ko rin to para balik tayo dito. Right? Tapos, i-ano ko lang yung the next following step natin para so, hindi naman rule of thumb, ang ginagawa ng the way Splunk is teaching yung mga
future Splunk engineer, future mga all the way sa architect is naggagawa sila ng separate folder para sa Splunk. So, ilagay lang natin dito sandali. Meron tayong ano dito na the way I do it sometimes different lalo na sa enterprise, pero ipo-pull up natin yung the way na hindi naman it's not exactly like rule of thumb o dapat dito natin gawin parate. You could install it kung saan folder or saan path dito sa Linux. Pero ito po yung natutunan natin back in how I did it for many years para maano natin ang gagawin natin is first kailangan elevated yung privileges natin, right? So gawin natin is sudo su is escalate natin yung privilege natin. Tapos lagay uli natin yung password natin. So ngayon, nakita natin yung difference between the $sign tsaka sa pound. So pound, meron na tayong root or admin or God mode access. So kung anong pwede natin gawin, meron na tayong privileges to do whatever we want to do dito sa server natin. So medyo extra careful lang tayo bago natin quickly mag-press ng enter and stuff. Ano muna natin, kind of slowly. Kasi pagka we made a mistake, hindi ang Linux, hindi nagtatanong yan kung talagang sigurado tayo katulad ng Windows if we make some, we do certain action. So again, the next step, so ngayon na-download na natin ang Splunk instance natin, yung package natin. Ang gagawin natin yan, pupunta tayo cd sa opt. And then dito, magkikreate tayo ng directory. Yan natin, Splunk. Yan. So pag nag-Splunk tayo, ito yung path niya. So pag kami nagtanong saan nyo nilagay yung, saan natin install ang Splunk instance natin, is gonna be /opt/Splunk. So option Splunk. Right? So dyan natin lalagay. Pero even though nandito ang instance natin sa ating home folder, which is na nilagay natin yung iba dito, admin sys, nandiyan yung Splunk natin. Pwede natin install from here, tapos pwede natin install from here doon sa ginawa nating OPT Splunk. So again, medyo mga Linux C trick na pwede natin gawin instead of moving files around, pwede nating i-install ang Splunk natin dito sa kaya minimize lang din natin to, marami na naman tayong Windows na nagka-clutter sa ating space. So anyways, so kung ito rin pala just another getting data in Splunk. So pag na-install na natin, pwede nyo rin i-follow to kung medyo gusto nyo pang pag-aralan after ng mga, like what I said earlier. Kung gusto nyo pang to learn more, ito, ang dami, from getting data in, search and alerts, hanggang sa reporting and dashboard. Marami silang videos and pag-install, ano bang forwarder, ano bang how to forward data sa Splunk Enterprise dito. Copy lang nyo yun lahat. Nandito sila, marami silang resources like what I said na talagang nasa sa atin if we really want to go ahead and do a deep dive sa pagiging Splunk. Again, hindi tayo endorsed ng Splunk, hindi tayo binabayaran. We just wanna maituro sa inyo kung paano yung para marami tayong matutunan sa Splunk. So ngayon na-download na natin, mag-move na tayo sa another segment natin na installing ang ating Splunk Enterprise. Okay. So recap ulit. So naka-register na tayo sa Splunk. Naka-login na tayo sa ating
Splunk server or Ubuntu server using our PuTTY. Okay, tapos na-download na natin ang Splunk. Nire-ready na natin yung folder natin. Dito sa nag-make tayo ng directory, elevated privileges ng OPT Splunk. Now, install na natin ang ating Splunk. Mga kuya. So ngayon, na-download na nga natin, recap lang, yung Splunk natin. Right, which is ito. Yung latest version is 9.0.1. Right, so ang second step po na gagawin natin is i-move natin tong file na to dito sa kinrate natin pa sa /opt/splunk para nasa isang folder siya. So ang command po niyan, move Splunk, lalagay natin dito sa folder na ginawa natin na Splunk. So nandiyan siya. So pag pumunta na tayo dito sa OPT Splunk, nandiyan na yung file natin. So ngayon, install na natin po. So first command na gagawin natin, or the command na kailangan natin gawin, is dpkg-i to install, tapos yung Splunk file natin, which is this. Well, so dpkg-i and then yung file natin. So -i is to install. So kung gusto po natin malaman yung mga ibang syntax ng dpkg or ano ang dpkg sa Linux po, ganito lang gawa natin, either help dpkg, kita natin lahat ng kung wala, gawin natin man dpkg. Ayan, yan po mga description, kung ano yung mga ibang pwede natin syntax na gawin. Pwede natin verify, i-check muna, and so forth. So anyways, gawin po natin ulit dpkg-i Splunk file natin, and install na po natin. And habang nag-install siya, sandali lang ho yan. Kahit na medyo mabagal ang system natin, ang ginagawa niya, i-extract niya yung package na yan, i-install niya. Kung meron kailangan dependencies, sasabihin niya sa atin ng system natin kung ano mga kailangan natin. So hopefully po na naka-register na kayo para marami pa tayong matututunan. So habang nag-install ho yan, the next step na gagawin natin, check natin yung package, or yung installation natin. Kung merong issue, merong error, tuturo rin natin sa following steps kung ano yung version ng Splunk natin, kung anong description, and so forth, para meron tayong idea. So ngayon po, kompleto na. Na-install na siya. Meron pa tayong konting little bit na configuration na kailangan gawin. So check natin yung status natin, kung meron bang error. dpkg, check natin ta status, tapos lagay lang natin na Splunk, because Splunk is our app. So ito po yung, so again, dpkg-status, tapos yung application natin, or in package Splunk, status install okay. Ito yung maintainer niya, splunk.com, architecture natin, and then the version. Ayan. So okay na. So the next step na gagawin natin, bago natin i-start, para hindi na natin i-start siya every single time na i-reboot natin yung machine natin or yung server natin, or pagka shutdown natin, hindi natin kailangan, tapos pagbalik natin, check natin bakit hindi na gumagana yung Splunk app natin, kasi hindi siya nag-auto restart. Parang sa Windows version naman, every time na restart natin yung workstation natin or yung system natin, hindi na natin i-manual start itong mga application na to. So to configure Splunk para mag-auto start siya, ang gagawin lang natin, so it's gonna be under bin. Andyan ho lahat ng kailangan natin executable or binary to run Splunk and to work sa Splunk. So Splunk main natin, ang main program natin. So sa Linux, sa mga hindi po masyadong sanay sa Linux, paano natin start ang program, lalagyan po natin siya ng ./ and then the
yung application name. So, ang gagawin po natin dyan, ganyan, Splunk. Tapos, para mag-auto restart siya, enable, right? Boot, tapos start. No. So, again, dapat nandito tayo sa path natin, under bin, bin, and then .splunk enable boot start. Make sure nasa elevated mode kayo, yung pound na yan, hindi sa $sign. Okay? So, pag-enter natin yan, kasi first time, agree tayo sa terms nila, say yes sa license. Ito ang pinaka-importante, wag po natin kalimutan to. So, ang gagawin ko na lang, pareho na lang. Since na test box naman to, or test Splunk, or Splunk, test bed po to, gagawin ko na lang the same. adm_sys, tapos lalagay ko rin password, yung password na nilagay natin. So, okay na yan, nag-install na siya. So, ngayon, pwede na natin start ng Splunk. So, ibig sabihin, medyo yung config na kailangan ng Splunk, yung mga default, nag-add na ng user para pag login natin, alam natin. Huwag natin kalimutan again, yung username and password na nilagay natin. And then ngayon, nakikita natin, magla-run ang Splunk sa script na to. So, nilagay niya sa etc init.d Splunk para every single time na restart natin yung system natin, hindi na tayo mag-aalala na i-start uli yung Splunk. So, now, pwede natin start ang Splunk natin. So, okay na. You know, ang default port ng Splunk is 8000. Pwede natin din palitan yan. So, pag available na to, turo ko sa inyo. Do sa next step na natin. Login tayo sa Splunk and show you yung high level ng Splunk, little configuration na kailangan natin gawin. So, after nakita na natin to, medyo confusing po to kasi gumagamit ng DNS resolution or ginagamit yung hostname natin na Splunk. Pero ang gagamitin natin is yung IP address natin kanina, which is na 172.16.17.99, pero ang port natin is 8000. Paano po natin gagawin to? So, ito pong gagawin natin. Kopyahin ko lang to. Right, tapos mag-open tayo ng browser. Right. Kuha tayo ng browser dito. Tapos lagay natin dyan. Tapos lagay natin yan. Pero papalitan natin yung port na 8000. Yan. So ngayon, ma-access na natin ang Splunk natin through sa browser natin. From this point on, pag na-setup na natin tapos wala kayong mga errors, pwede na natin minimize to. So, yung nilagay natin username password, hindi po ito yung password sa Linux box natin or sa Ubuntu box. Yung ginawa natin kanina sa setup, kung ano may nilagay natin dito, ito po yung magiging account natin to log into Splunk. Okay? Huwag niyo kalimutan. Ito, ayan. Kung ano yung nilagay nyo dito. Yan ang kailangan natin na gamitin para mag-login tayo. So, minimize ko lang to. adm_sys, kung ano yung password na nilagay ko kanina. Yan, meron na tayong Splunk. Never got it. So, may mga tour dito, just go ahead and feel free pagka na-setup nyo na. Little settings na gagawin natin, nakikita nyo na gumagamit lang tayo ng HTTP. So, the first thing that we have to do para encrypted yung communication natin, although self-signed ang certificate, kailangan natin baguhin to sa HTTPS, which is na secure port. Punta lang ho tayo dito sa settings. Punta tayo sa server settings. Tapos pakikita natin itong sa general settings. Again, ulitin po natin kung medyo mabilis. Settings, server settings, general settings, tapos ilagay lang natin na enable SSL. So, say yes. Pwede natin palitan to ng 443 o kung anumang port na gamitin natin, pero mag-stay na lang tayo sa common port na binibigay sa atin para less confusing. So, ito lang kailangan natin gawin. Wala na tayong kailangan iba. From no to yes, SSL. And then, click natin po save. So, ngayon, in-update na niya. Makikita niyo dito yung mga messages. Sabihin, must be restarted. Click lang natin ito. And again, nandito siya sa mga messages, mga issue or warning or parang information na kailangan natin. And then we have to take actions. So, click natin restart. Restart natin ang Splunk natin and hit OK. So, pagka okay, sandali lang naman magre-reboot to. Wala naman kasi tayong masyadong
um, data pa na coming sa Splunk. So, pwede natin i-check yung status natin. Ito, status pwede rin. So, running. Kahit na nagra-run ang PID, which is process ID sa Linux, konti lang nire-restart niya para hindi, na-notice nyo, hindi niya nire-restart yung entire server. Yung mga dependencies lang na kailangan natin to make yung changes na ginawa natin applicable, or para ma-confirm yung changes. Kasi may mga settings na katulad niyan from HTTP to HTTPS, kailangan restart ng service natin. So ngayon, okay na. Nakita nyo ngayon, HTTPS is still not secure kasi self-sign po yung certificate natin. Pero on another note or another training natin, which is beyond the scope na to, paano natin gagawin na official ang HTTPS certificate natin. Medyo out of scope na po, pero meron tayong tinatawag na CA or Certificate Authority. Kailangan natin mag-provide ng information sa server natin para maging accessible siya from outside, and then para hindi na natin makita tong self-signed cert. But since it's test naman, we don't have to go through all the hoops para lang maging register unless i-deploy natin to sa production. So, for now, let's stick with our plan na ganito muna. Click Advance, proceed to unsave. Ngayon, login ulit tayo. Same password po natin. So, yun ang first setup natin. So, ngayon, na-setup na natin Splunk. Feel free na to move around and stuff. So, check natin, explore data. Ito yung mga product tours. Click nyo yan. Hope may mga access dyan. Add data, yung dashboard. So, pag-aralan po natin yan. Again, kasama yan sa package natin. Ito yung mga applications na pwede nating i-add sa Splunk natin. Ito yung mga essential kung meron tayong hybrid, which is na on-prem, sa office lang, or sa cloud, or pareho. Meron din silang SSG, which is a Splunk Secure Gateway. At marami pa. So, sobrang daming application na pwede nating ilagay sa Splunk natin, from finance to commercial, kung ano man yung business model natin in terms of operation tsaka security. Ang daming. Ito, like find more apps. Sobrang dami na pwede natin gawin. From ticketing to network device, lahat, IoT, nandito po lahat yan. So, napakaraming again, nasa sa atin po if we want to go ahead and talagang to further, kung gusto natin talagang i-career itong pagiging Splunk architect, engineer, or analyst. Ang daming option po natin. So anyway, ang gawin po natin, just an example bago natin i-entong 101 natin Splunk installation and so forth, mag-monitor tayo para makita natin, kasi yung data natin yan, so far wala tayong data. So, pagka sample lang ito na magsa-search tayo, wala tayong results. So, ang gagawin natin yun, just for the time being, para makita natin yung mga logs, sample logs na pinag-usapan natin before. Ang gawin natin, ganito ang gawin natin. So, mag-a-add tayo ng data. So, under dun sa main. So, kung gusto yung bumalik sa main, kung medyo nawala po tayo, click lang natin Splunk Enterprise, tas lalabas na siya dun sa main page. So, ang gawin natin, mag-add tayo ng data. Right, so, pero, ang titignan nating data is yung data dito, ang i-monitor natin, yung local na logs muna natin. Tapos, sa susunod na mga session natin, we're gonna send logs sa Splunk para makita natin yung pinag-usapan natin na Linux log, Windows logs, and network log, and so forth. So, gawin natin, ito muna gawin natin. Ay monitor natin yung mga files dito sa instance natin. Right? So, click natin itong monitor. Right? So, nakikita natin dito, tinatanong tayo, anong gusto nating i-monitor? So, ang gagawin natin, i-monitor muna natin itong Splunk instance natin standalone. Kung ano man yung mga logs na kailangan natin tingnan, katulad nito. So, sa instance natin, nandito lahat ng log. Ang gawin natin, instead na, kita nyo, ito po yung parang use case dito. Pagka i-monitor natin ang log natin dito, tingnan natin kung ano pwede natin itong auth log.
So, medyo tedious, di ba? Tingnan pagtitignan mo, sino nag-login, and so forth. Medyo marami, di ba? Pwede nating i-review tong mga logs na to dito sa Splunk natin. So, itong gagawin natin. Kunin natin itong mga log files nito as basahin natin sa loob ng Splunk para madali. So, gawin natin, files and directories. Tapos, mag-browse tayo dito sa server natin to. Ito po yan. Para less confusing. Pareho to. Ang gagawin lang natin, instead na babasahin natin yung mga logs natin dito, we're gonna use Splunk to read the logs dito sa own server natin. So, minimize lang natin to. Nasa var siya. Tapos sa log file. So, ano lang dito, var log, itong kukunin natin. Select natin yan. Sabihin niya na optional. Again, ito lang kailangan natin file directory. Tapos next. Tapos sabihin niya review. O ano bang, paano, how do we want to see this? Tsaka itong app context, ito yung sa search natin. Sabihin natin, lahat ng information, lagay lang natin dito sa search and reporting para madali. Leave the way it is. Constant value. Again, matututunan nyo lahat ng mga information na ito pag we go for more training. Dun sa either Splunk website or sa atin. So, host field value, lagay na natin ng Splunk. That's fine. Tapos lagay na natin index is ito yung magi-index. Kumbaga, isipin natin ito yung Google natin sa mga search. So, pwede natin gawin yan. Pwede natin din mag-create tayo ng index which is na local, but we can pag-usapan na lang natin sa mga other topics. Itong index magaling to. Maganda po ito pagka isa-separate natin. Halimbawa, enterprise na. Meron kayong index para sa ibang business unit, para sa ibang division, or also index para sa mga iba't ibang types ng devices sa network or sa infrastructure nyo. Network device, mga Linux device, mga Windows device. Maganda po natin pag-split up yung mga index na yan para hindi malaki yung ini-index natin every time na magsa-search tayo. Ang gagawin natin, para sa Windows, itong index natin. Para sa networking device, itong mga index file natin. And so forth. So for now, lagay lang muna natin sa default. Tapos review na natin. Tatanong ka uli niya. Mamonitor natin directory natin, which is na var log, automatic. Lalagay natin sa search app. And then ang index natin is default. And submit natin. And then now, pag click nyo submit, wala tayong masyadong error. Start searching. Now, makikita natin yung mga logs natin kanina dito, nandito na siya. Lagay natin dito. So, enterprise, search reporting. So, tingnan natin, ito yung ginamit natin kanina. Ito po rin maganda sa Splunk. So, every time na magsa-search kayo, instead na ita-type natin, kinikip niya yung mga searches nyo. Para kumbaga, di ba, sa website, sa Google, meron kayong Google or Bing or kung ano man browser na ginagamit nyo, meron tayong parang kina-cache niya yung mga searches natin. So, the same thing. So, click natin 24 hours. Ngayon, ito na yung mga logs natin. So, ang host natin, which is na yung Splunk server natin, ito na yung mga log file. So, pag halimbawa gusto natin mag-search, tingnan natin yung admin sys na account. So, makikita maganda hina-highlight din niya. Ito, nag-login yung admin sys, open session, ito yung user, ito yung mga commands, and so forth. So, nakita po natin yan how easy it is na mag-ingest ng data sa Splunk. One server pa lang po ito, tsaka local. Imagine kapag marami na tayong hosts or devices, mas madali natin i-view or review ang mga log files. Nakita nyo naman, tinype ko lang admin sys. Lahat sinakita niya kung saan merong log instance ng admin sys, ipapakita niya po sa atin. So hanggang merong log file, hanggang kaya ng Splunk i-search niya para sa atin. So yun po mga kuya. So sana nagustuhan nyo ang first instance ng Splunk natin. Hanggang sa susunod na session natin. Ako po again si Kuya Ray, kasama natin si Kuya Jay dito sa Cybersecurity PH. Magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat.